Welcome marker naman ng Tuba Benguet lumampas umano sa Pugo, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Mainit na usapin ngayon ang hangganan ng mga bayan ng Pugo sa La Union at Tuba sa Benguet matapos igiit sa Sangguniang Panlalawigan ang pangangailangang malinaw na maprotektahan ang teritoryo ng lalawigan matapos ang umano'y paglagpas ng inilagay na welcome marker sa bahaging sakop ng Pugo. Sa isang privilege speech, inilahad ng isang mambabatas na inilagay ang welcome marker ng Taloy Norte, Tuba, Benguet ng nasa 7 hanggang 10 metro sa boundary ng sakop ng Palina, Pugo. Bukod pa rito, usapin din ang paggigiit ng municipal government ng Tuba sa silangang bahagi ng Palina na sakop pa umano ng La Union. Binigyan diin sa sesyon ang pangangailangang igalang at pangalagaan ng teritorial na jurisdiksyon ng La Union habang nananatiling bukas sa maayos na resolusyon sa pamamagitan ng dialogo sa pagitan ng mga apektadong lokal na pamahalaan. Panawagan din sa mga sangkot na panig na idaan sa tamang legal na proseso ang anumang paglilinaw sa hangganan upang maiwasan ang tensyon at mapanatili ang magandang ugnayan ng mga karatig lokalidad. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.